guys, vlog muna tayo na nagsasalita ako today. After so many days, turing ng malakas na ulan. Expect ko babagyo ng malakas. And dahil sa nakalimutan ko yun ng bagyo, yung super typhoon daw na nag-transform na, ewan ko, basta sabi daw landfall kahapon, pero mismong landfall yata nawala rin. Not sure if parang nag-dissipate yata o hindi natuloy yung bagyo. Today is mga bang araw ngayon? Sunday, pero anong date? Okay, 28. So mag-end na pala yung September. Wake me up if when September ends. Tama ba yan? Nakalimutan ang kanta. Kasi something like that. Okay, so eto nga, first time kong gamitin po nga ako helmet. So hopefully walang major na something na mangyari sa akin dahil sa, alam ko naman na substandard to. Ang dami mga product ay motor substandard to, pero yun nga, yung mga modular tsaka ibang mga high-end na helmet kasi pagka ginagamit ko, nahihilo ko, sobrang sikip. Ang kailangan ko yata yung double axle. Sobrang sikip ng mga helmet na high-end. Meron ako okay na helmet, SEC yun, matibay yun, kaya lang nahihilo rin ako tsaka hindi ko na pwede lagyan ng ng mount kasi makaapektuhan yung sa, dahil nga siya modular, makaapektuhan yung modular niya. So eto, nag-stick ako sa RXR. So man lang, ingat-ingat na lang. Yes, so maganda mag-vlog ngayon kasi mag-ingat. Pero yung banda rin sa left side ko ngayon is actually medyo madilim. Actually dumidilim kanina nga nagpatuyo rin ako sa sapatos ko. Yung mga sapatos ko na natutuyo, canvas, thick na Converse caliber. Pinatuyo ko kanina, parang yung mamoy. Kaya lang binalik ko rin agad kasi baka mamaya imbis na matuyo lalong mabasak. So yun, siguro a few minutes lang natuyo ko, tapos para lang mamatay yung bang bacteria or germs or kalamat yan. Kaya tayo dadaan ulit pa. Tapos tingnan nyo sobrang tirik yung araw, binabaho yung jacket ko. Bigat na. Defensive driver kasi di mo alam paano mag-isip yung mga tao. Magkatao lang, baka naman magulok yung karat ko. Pero yun nga, init. Mas okay na to kaysa naman yung nagagawa yung mga dapat mong gawin. Hirap kasi uulan, kapote ka, tapos kapote, so makapote, tawin ng bahay, bandawal ng kapote kasi iba yung epekto ng tubig ulan Anapang na yung tubig ulan, tsaka papasin nyo pagka naulan na isang bagay ng rainwater, naging malagkit siya. Iba na yung try nyo man na mag-ipon ng rainwater, medyo na siya, parang brownish na ewan, madumi, dami ng chemicals. Nabalitaan ko pa dati, kwento ng lola ko, yung tubig ulan iniinom daw nila parang siguro parang pamahiin, pampaano ng galing sa sakit ganyan. Ngayon pag ininom mo ng ulan, magkakasakit ka lang
ko yan, yung area na yan dati. Tapos ito, madami yan dati nung bata ako. Dito kabila ako. Yung ano yan, area na yan. Doon sa kantong yun. Marami ano dyan, putol na kahoy dati. Kasi, nag-wood carving din dati. Naalala ko pa nun yung mga, yung bata ko, yung mga carving ng ano, mga sandok. Sorry po sa audio sa likod ko. Alam ko nag-aabang ka na. Yan, may mga sandok, ganun. Mga different utensils na gawa sa wood. Wala na yun ngayon, no? Actually, kung meron na, mahal na yata yung mga yun. Kasi ano, ginagawin nila sa mga cooking show. Ganun. Actually, ginagawin naman sa bahay. Kaya halos mayaman yung mga gumagamit. At grabe, madalas ganun sa ano yung mga bilhin. Tsaka ibang ano. Ano parang masusunog na plastic. Kaya ang parte ng motor ko. Kasi dito dati mayroon yan. Kasi din dito Italiani, alam ko. Ito yata o ito. Yan dati yan. Parang home restaurant. So kumain ko, mural lang kasi sarap pa. Chef ba yung nag-gate? Hey! Ganda ng bahay na to, pizza. Parang pinapay na po. Ating na naman ako. In fairness, medyo nakakahilo pa itong helmet ha. Ayan, dumidilim na. Hopefully, hindi ako buta na sila. Talagang to, alam ko matagal na to eh. Hindi kasi gusto ang bahay ko dati. Sa Marasol kaya pinapasal lang din naman. May hindi ng Marasol dati. Bago sa bahay.